Sa huling araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy, naging maugong ang balitang pagbawi umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang COC sa pagka-mayor ng Davao City. Ayon sa ulat, winidraw umano ni Duterte ang kanyang inihaing COC kahapon para maghain naman anya ng kandidatura sa pagkasenador. Matatandaan na namamayagpag ang pangalan ni Duterte sa mga senatorial bet survey nitong mga nakaraang buwan. Pero nitong weekend, sinabi ng dating Pangulo na hindi niya kayang makipagsabayan pa sa national election dahil sa kalagayan ng kanyang kalusugan. Ngunit sa kabila ng mga chismis na pagbawi ni Digong sa kanyang COC, nilinaw naman ni dating Chief Presidential Legal Counsel and Presidential Spokesperson Attorney Salvador Panelo na hindi nag-withdraw ng COC sa Davao si Duterte at fake news lang ang lahat ng tungkol dito. Alam naman po natin na hindi nawawala yung pangalan ni dating Pangulong Duterte dito sa top 12 sa pagka-senador. Hindi po ba na-consider talaga ni dating Pangulong Rodrigo na tumakbo sa Senado? Actually, yan ay sa kanya. Pero mukhang ayaw niyang mawala yung ligasiya, yung mga tinanim niyang seeds sa Davao City.